Philippines! Good morning, Rice! Ito yung umaga natin. Hello! Yung mukha ko, guys. Anyway, so umagang kaganda sa inyong lahat dyan. So, merong nagtatanong, sagutin ko lang siya, guys, ha? Sagutin lang natin habang kumakain tayo dito ng breakfast. Hello sa inyo. So, yun, ay may nagtatanong, ano daw yung trabaho ko at bakit hindi ako nagtrabaho, bakit nag-stay lang ako dito sa bahay, bakit hindi ko daw tinutulungan yung asawa ko. I know, maraming nagsabi sa inyo na hindi ko na i-answer kasi nagtatanong siya, guys. Sagutin natin, okay? Sagutin natin siya. Wala akong trabaho. Ang trabaho ko dito is nasa bahay, okay? Nandito lang ako sa bahay kasama si Mister. And then, yung trabaho na sa labas na mag-earn ng money, wala po ako niyan. So, yun, wala po tayong dito lang tayo sa bahay, palamunin. And, yun, may trabaho naman ako sa bahay. Yung trabaho ko is paglilinis. Yun, nakikita niyo kung gusto niyo malaman kung ano yung mga ginagawa ko sa buhay. Ito yun, no? Yan, ito po yung trabaho ko. Katatapos ko lang nag-weedwhack. And, yan, sa mga nagtatanong, this is it. And then, after weedwhacking, I'm going to cut the grass na. Ang sakit dito, sa paghawak ng weedwhacker. Sobrang sakit. Ay, naka. Trabaho. Sabi niyo, walang trabaho, hayahayong buhay. Ito yung buhay. Buhay naming mag-asawa, look. Hey! Hey. So, yun siya. Yun yung trabaho ko. So, yung nagtatanong pala, hindi siya, maraming nagtatanong na, yung parang galit. Pero may nagtatanong, yun yung ina-answer ko. Nakalimutan ko yung pangalan niya, kasi usually, screenshot ko siya, guys. And then, ako dahil, itong cellphone ko, konti lang yung memory na binili namin. So, delete ko siya agad after editing. Dinidelete ko. Na-delete po siya. So, ngayon, i-answer ko yun siya. Kasi, nagtatanong naman siya ng maayos, okay? Then, hindi naman siya, katulad ng iba na galit na, lang ako, palamunin dito sa bahay, okay? Yung galit na, bakit hindi ka magtrabaho, para may kita ka rin, makatulong ka sa asawa mo. Pasensya na, dito lang talaga ako sa bahay, wala akong trabaho. Ayan, trabaho ko lang is, yung maglinis sa property. Yun lang talaga, maglinis. Yun. At saka, yun. Akin naman to, amin naman itong lugar na ito. So, kailangan talaga siyang linisin. So, pasensya na kung wala talaga akong trabaho kasi ayaw kong magtrabaho, guys. Baby, my baby's here. He's preparing his food. So, yun, walang trabaho si ako. So, yun, kahit andito lang ako sa bahay, masaya na yung buhay. Masaya naman yung buhay ko kahit andito lang ako sa bahay. So, bago tayo kakain, kasi I'm waiting for my husband, oy. So, that's why I'm not eating yet. And he's washing his dishes. Ha? He's washing the dishes, guys, while he's waiting his food. Wala akong masasabi kundi, masaya ba ako sa buhay? Yes, masaya ako, guys, kahit andito lang sa bahay. Hindi naman na ayaw kong magtrabaho, ha? Yung priority kasi kahit andito sa bahay, andito na siya. So, bakit naman hindi natin, dito sa bahay, di ba? Sabihin ninyo na, grabe ang mo naman, lazy mo naman, ayaw mo magtrabaho. Well, naka-experience naman ako dito. Pagdating ko dito, nakapag-experience akong magtrabaho agad. And then yun, after that, na-stop. Hanggang ngayon, wala. So, ngayon, wala talaga akong trabaho. Andito lang talaga ako sa bahay. So, yun lang. Yun siya, sis. So, kung sasabihin yung palamunin ako, yung iba dyan sasabi, oo, palamunin talaga ako kasi andito sa bahay, nagtatrabaho sa labas ng bahay, lilinis, and then kain ng kain, and then habang yung asawa ko, bili ng pagkain, ako din kain ng kain. So, kaya palamunin, okay? Yun. So, ang tagal ni Mister. Kain na ako, ay. I'm gonna eat na, love. Kasi, natagalan. Ang pagkain ko pala is yung leftover ko kagabi. Egg,
century tuna at rice. At kape. Ang sarap ipares sa kape. Yun. Ay, salamat sa mga nagtatanong na maganda yung tanong. At saka, sa mga nagtatanong din na ang pangit-pangit naman ng dating, salamat pa rin. Hello guys, pasensya na. Nagpajama pa rin ako guys. Pajama pa rin dahil kailangan kong wala lang. Dito lang sa bahay. And yun, itong package, ipadala ko na. Ito yung giveaway. Kung hindi pa kayo naka-follow, giveaway po ito sa mga followers. And ang sa YouTube is hintay-hintay lang. But anyway, so bumili ako ng extra sa kapatid kong dalawang babae. Kasi yung kapatid ko kasi naka-try na sila ng napkin dito. At saka parang nagustuhan ata. So kasi flat siya ba. And then magaling talaga siya. Parang hindi talaga magli-leak ba. So flat siya. Sobrang flatten. Pero magsusok talaga yung dugo. Yun, isapang dugo umagang-umaga. Pero ito siya, kailangan lang siyang i-ano ko lang siya guys. Lagyan ko ng pangalan. Kasi para hatian. Kasi gusto kong matry nila ba. Next time, magpadala ako ng marami-rami. And then, yun, para hati-hatian na lang nila. Dalawa man yung kapatid kong babae. So, si mama, yung mama ko, hindi naman yung nagdugo. Nagbinupos naman yun. Kailangan kasi kung tanggalin guys, kasi puno na itong box. And then, kailangan lang siyang mag-fit dito ba. Kasi parang nasubrahan ata. Then, kailangan ko lang magdagdag. Lagyan ko ng tape at saka meron naman akong tape. Lagyan ko ng mga pangalan para hindi sila magtataka. Ano to? Para sino to? Okay, para ito sa kapatid kong lalaking bading. Wala akong... Yeah, but even, you know, I would have seen her car in the driveway because she parks in the driveway. Hi guys. So ngayon guys, alam nyo guys, nagtataka ako. Baka nagtataka ako kayo. Yun diba, yung bahay ni Bianan, ibibinta na siya. So usapang bahay ni Bianan, dapat sold out na yan matagal. Kaso, ang problema is yung buyer, yung realtor namin, yung buyer ng bahay na yan, at saka yung lawyer, hindi mag-response agad. Parang may something fishy. So, kaya yun, naluluka na yun si Tammy. At saka yung kapatid niyang babae, naluka na din kasi siya yung taga-contact. Pero, sobrang hina din ng kapatid ni Tammy mag-contact. Kasi ang tagal-tagal niya, parang palipasin niya ng ilang weeks bago mag-contact. And then ngayon, problema kasi, yung lawyer parang ayaw mag-sul. Kasi kailangan ng extension daw yung buyer. Pero, na problema sila kasi yung lawyer... Sinabi ni Tammy, dapat yung lawyer is magawa ng kasulatan na ini-extend yung contract. Okay? So, ngayon yung lawyer sabi pa, oh, you don't need that. Okay, you don't have to. So, ngayon, kung hindi dapat i-extend yung contract, hindi magsulat yung lawyer. Ang problema kasi doon, kung ayaw, i-twist nila yung storya na kami yung sila yung may-ari ng bahay, sila ni Tammy at kapatid, sila yung parang hindi sila nag-follow up sa contract before na tapos yung contract, di ba? Dapat i-follow up nila pero hindi sila gumawa ng kasulatan. So sila pa yung may sala. Sila pa yung nagbenta ng bahay, sila pa yung magbabayad, o di ba? Kinuha pa yung oil tank na wala namang leaking, hindi naman siya sira, pero kinuha dahil sa gusto ng buyer na nandun sa loob ng bahay. So, ngayon, kami pa yung magbabayad sa kanila kasi nag-hire sila ng surveyor or something. Sila pa yung magbabayad ni Tammy. So, ngayon, nagka-problema guys, iwan ko na lang, hindi ko alam. Pero guys, ang nakaano lang dito is, di ba, nag-down payment yung buyer ng 60,000. So, yun. So, ngayon, ang problema noon, kung yung buyer... Kasi yung lawyer ng buyer at saka lawyer namin may contact silang dalawa. So ngayon, ang hindi namin alam, baka ang nangyayari ngayon, nagkasabuatan silang ng lawyer at saka yung buyer. So yung lawyer namin, instead of sila titami ang pinapanigan,
doon sila sa kabila. Kasi baka sabihin, "Oy, bigyan kita ng 10,000." Hindi natin alam, 'di ba? It's very obvious, it's very confusing kasi ba't hindi siya nag-contact? Bakit ayaw niya makipag-contact sa may-ari, like sa kapatid ni Tammy? And then ayaw niya ng kasulatan. Lawyer siya, 'di ba? Abogado siya nila ni Tammy, pero ayaw niya gumawa ng kasulatan, guys. So ngayon nagtataka ako, sabi ko kay Tammy, sabihin mo sa kapatid mo, baka sinusuhulan na yung lawyer ninyo na wag pabayaan lang yung lahat, and then para makuha nila yung 60,000 kasi sila ni Tammy yung may fault, and then ibigay yung 10,000 or whatever na promise doon sa lawyer ninyo na kayo yung may sala. So yun, so kailangan nilang gawa ng sulat. But so yun yung problema, guys, sa guys, ngayon. Kasi matagal nang hindi pa nabinta. Iwan ko na lang, akala talaga namin tapos na itong lahat. Tapos. Ay, market economy, yung ekonomiya dito sa Pilipinas, grabe, nahugno. Nahugno yung economy. Grabe. Pati yung mga investment ni Tammy, ang laki nawala yun siya. Nawalan kami ng pera, investment namin. Nawalan kami noon. Basta yun, and then ngayon, nawala naman. Pero nakabalik yun, parang nag-improve few years last year at nag-improve doon, so bumalik at saka may kita. Pero ngayon parang sobrang pababa talaga. So ngayon iwan ko na lang, guys, iwan ko si Batman. And yun, ako naman iano ko tong box para mapadala na natin, okay? And yun, ang dami kong resibo, and then i-keep natin yun, diba? Yun yung update sa umagang kay ganda. Gusto kong mag-dive, guys. Kagabi, mag-dive sana ako, kaso lang nawala na ako ng gana. So, ang saya-saya, kasi ito, binili ko to para sa sister ko nga. Saka ito, binili ko pamangkin kong dalawang dalaga. Ito yung mga nakuha natin sa basura. Look, mga toothpaste, mga underwear, ito, lahat ito. So, yun, and then, ito, ilagay ko lang siya over like that. And then, marami pa sa ilalim, mga giveaway to yung sa ilalim. And yun, mga chocolate. So, yun, tapos na, guys. Close like this one. Close together. First thing, we will secure it. Nagluto ako pero hindi na ako nakapag-vlog, guys, kasi nawala ako sa mood. Naano ako kay Tammy. Ang dami kong iniisip yun, guys. Ano ako sa asang. So yun, nairita ako sa asawa ko kanina. Parang ang dami kong iniisip kasi, guys. Ang dami. Nag-alala ako dahil sa market ngayon. Pababa kasi.